Jem, welcome to my YouTube channel. So, bale, ngayong araw magluluto tayo ngayon. Ayan guys, may sili, sa sibuyas, bawang. So, ito yung kinunot na tulingan. Yung inihaw na tulingan at kinunot. Tapos bulaklak lang sa, puso ng saging. Ito yung puso niya, saka gata. Yan. So tara guys, simulan na natin. So ayun guys, magdadrive muna ako at may nakalimutan akong lahok ko sa gugulayin ko. So tara guys. One eternity later. Ayan guys, ito ang sasakyan ko ngayon. Magkakayot tayo ng nyug. Ang gata natin dun sa gugulayin natin. GM, sisimulan na natin. Yan, lalagyan natin yung mata. Yan, ito yung unang mata. Ay, hindi pala. Ito yung isang putahe guys. Ito yung isang putaheng gulay natin at bawang. Bawang. At sibuyas. Yan guys. Sibuyas. Lagyan natin ng konting asin guys. Asin. Yan. Konting paminta. Yan mga ka-gym, konting paminta. Yan. Haluin natin mga ka-gym para hindi siya mamuo yung gata. Guys, susunod na natin tong kinunot na tulingan guys. Yan. Tiyempo. Halo natin ito siya guys para hindi siya mamuong gata. So pag kumulo ng mga gym, susunod na natin yung puso ng saging. Sarap-sarap na naman to mga ka-gym, pang ulam ngayong araw na to. So ayan mga ka-gym, kumulo na nga, ilalagay na natin tong puso ng saging para makakain na tayo mamaya. Ayun, may isa pa pala akong lulutuin. Ayan mga ka-GM, swak na swak. Tama lang yung sakto lang. Ayan. Sakto lang yung gata. Actually mga ka-GM, ngayon lang ulit ako nito nagluto ng puso. Ang tagal na. Ulit makatikim ng puso ng saging. Yan, mabango talaga pag may So lalagyan na natin siya mga ka-gym ng konting magic syrup. Malasa.
konting kulog na lang mga ka-GM, luto na to. Pwede na siyang awin. Mga ka-GM, luto na nga ang ating nilulutong gulay. So, pwede na sana hanguin sa kawali. Okay. Let's do this. Try na natin yung apoy.